Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, naguskan mo mga bubayami, guskan mo mga aryami, mga kalumbayan, na inisampay Amerikano so salam makaukit sa pangni sa kada rayo-rayo aginawa nagukalilintad kapipiya ginawa sa pangnintanok wallah subhanahu wa ta'ala abatanud nanan mambagian si isang kaya dunia na sampur na pansa alungan na mauri. Kaya mo to mga pagaryami na ipiterus tanong din so bandingan tanong. Aso kaya tutulan ko kaya pagintaw unabitan mo Muhammad alayhi salatu wassalam na miyakaw matanuto sa iko andabay ni kaya betad sa mga ukit o di na inisurong o mga ridu ay wagama mga tao sa Makkah, mga katungan na yambu o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dadin na ayamaan niyan na baniyan na miya bamiterotos ko para tiyaw nabitan mo Muhammad alaihi salatu wasallam maguso miyunuto na mga Muslim na ayake oriyan roon na so mga musrik ang mga Quraysh na ayapiyang nugdaniran na piyakaw kitiran din sa baas sa sinik sa Iran o di na siyatro Iran sa malipad sa pamana kasiksaan. So miya maratiya apya sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubu ukisugut sila nun na penderata niran sa ungar sa tedak niran na rugu unabitan mo Muhammad alaihi salatu wassalam na penutulintan wa iyang kaiyaw pa mga sahabaw Rasulullah alaihi salatu wassalam miyukit siran sa pamana karumasayan sa kiyasatro akiran o mga musrik na paganaya penutulintan so Bilal radhiyallahu anhu gianan so pagampaganay pagagubang pananawag sa bang o nabitan wa Muhammad alaihi salatu wassalam. So Bilal radhiyallahu anhu pagagubang o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa eko ipuon ko kaya paka tugaliniran sa isa Madina na taman din sa kiyawapat o Bilal radhiyallahu anhu. So, kapupanutulatan ko Bilal radhiyallahu anhu na nag-iiso pitero ang kaayato may alip ko kitab dirun parubasan sumasa. Sa dinya nun di kakasukasuya nagudirun kesmo so pamamakidgan ulang-ulang wana ayam ananian na tumatagikuro at tumatatanurun sa pamamakidgan ang mga pagtaw pagkabubayan niran so mga tutulan ko mga sahaba o nabitan wa Muhammad alayhi salatu wasalam o di na so mga bulayo kayan. So Bilal radhiyallahu anhu na inimbuwata ko ika 500 agu 80 ragun sa eko oryan o kaya da sa dunia o nabitan wa Isa alayhi salatu wasalam. Ayamaan na 580 AD. So, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ikinimbuatan na 571 AD. Ya kalimagato sa 80 ragun kawatanaan o Bilal aguso Nabiullahu Isa alaihi salatu wasallam. So, mabuso Rasulullah alaihi salatu wasallam na miya kalimagato sa 70 agwisa ayamaan na niyan na kambibida niran. Kaya una o Isa alaihi salatu wasallam. Sa idninimbuwata sa Makkah so Bilal radhiyallahu anhu aya ama iyan na surabah na aya ina iyan na so hamama
uripan amaytem. Makagaganat sa isa habasa, giyang kanan na habasan na ginan Ethiopia imanto. So hamama na may tumibuntal uripan. Naginan ni sabab pambutuan ni rampan so Bilal sa Ibnu Sauda. Wata o bubaya maitem. Go sa edin miyakala sa Makkah. So Bilal, kami bilikan sa kanyan udi na masasakop buwataan o Abduddar. Isa na mala pamilya sa isa Makkah ang kana Abduddar. Urian yan na miya pesapman ko Umayya bin Khalaf. So kaya pa ka laubila lakiap mangudan yan. Nakagiya wata uripan nanan miya uripan na miya pesapman sa iko Umayya bin Khalaf. So Umayya bin Khalaf na pad ko mga uluan ng mga musrik sa isa Makkah malaitamok. Malaitamok sa isa yung Makkah ko dapan kapakataling wagamatan wa agama Islam. Taman dun sa kaya pakataling unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guanid na makaburan tao so sindaw o agama Islam. Nagupayagan o Rasulullah alaihi salatu wassalam so kalimatu tauhid. Maana so kaysay sa o Allah subhanahu wa ta'ala adadan akya patutan sa simba kulang-ulangwan ayamaanan yan na inad. Kaayabu akya patutan sa simba na sumyangan aso Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan na so Rasulullah alayhi salatu wassalam na uripan yan nagusugo yan na inipanulunan na nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na padsubilal ko miya nga uuna sumulod ko agama Islam ulwaniran so Khadijah radiyallahu anha na sabna rakyat sinagadan o Bilal so malipad sa karumasayan asatro o mga musrik ang mga bangsa Quraysh sabab bu sa kaya suludian ko agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyutos wagamatan wa agama Islam. So Bilal na miyata amyan so kasingit kadengke o mga tao adiiran kabaya o ba makamuayan so titu benar. Ugaid na misebar nagubipentang sa padiyan sa mga tao di pa kararapangan o mga popuro idaradat sa iku kapapagingid sa isang Makkah. Lagi dung mga uri pa nagusto mga tao karurumpisan sa iku kawiyagan na hindi kalimusiran buwala subhanahu wa ta'ala sa iku kaya pakadaag o agamatan o agama Islam. Sa mapanutultan ubo ini ko taman imbagay rakatan o Allah subhanahu wa ta'ala alimu kagagatan ron. So man so kapagingid sa isang Makkah sa iku patangon pangingilayan o mga panunutul maanas sa mga historian so tumatanud kumasa mga muarikhon na giyang kutwa pa manabuntala kapapangigid kita tadi o paparangayan na mga dadabiitan o pagtaw sang kutwa masa jahiliyah maana adapan may paginataw sa agama Islam na ayabetad yan na ayabu abnar agu mapamakinig na sa mga bebeger asiran sa mga tongkayataw ang mga ala itamok agu adin na mga kadatuiran sa Makkah. Dia iso tigu basa sarwang law of the jungle. Lagi dupang itaban sa kalasan. Ay lan yung manang kuta pa man na masuswa sa kalasan ka ay lagi dukwa na makadidaya pa man na makabubaya-baya na sumuso mga bubugra binatang. Mga arimaw, mga tigre, mga ilipante na so mga lulubayaw pa man na binatang na bubaya-baya aniran ni kapkenairan kapumbuno ayran. Na sa ipang kubag-bubasa na tigiran na matira ang matibay. Uway. Na ayamala apya ka gedamiran sa satro na sa mga tawa mga lulubay ada mababaloy pupaninindigan kiran ang mga bebeger mambu. Lagi do mga uripan agus sa mga miskin na kagiaan mabaluya pangangalak ko mga tawa kebaya ko mga tawa ayam ana niyan nagkebaya mawa ko agamayran kapanakuto agu kapangintonong
Na sabab saya na daperwa wallah subhanahu wa ta'ala. Ibadi kaum piyai subetad ama bibinasa. Sangkuta masa ada kapakataling umum Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakagimaw to na siyugu yan so pulimpusan ng mga nabi. Sa kaniyan so Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapusan ng mga sugu. Na siyugu yan si isa Makkah agusiin sang kaya ingda dunia. Kaayan an mabaluyaw pamanalimu na gagaw kapdi kulang-ulang wana pamana manusia ang mga langwan na kaadin wallah subhanahu wa ta'ala apya sa mga binatang. Gito'y katiroon wallah subhanahu wa ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dadnay ni sug amir kahay Muhammad arwar sa ang kamabaluy alimu pangaling gagaw kulang-ulang wan aw pamanay na din. Di budi mapagusay yung mga ulamatanwang kanana maanaang kanana pamana randirang kanana pamana ayat pitir wallah taman ko mga binatang na ayam ananian na padpenaw pamana kaya sirayatan sa iko kaya sugu ako nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagya ini pangendo o nabitan mo Muhammad alaihi salatu wasallam so kapiya-piya iko mga binatang kagya mo to na mga uripin wallah na so Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na ayad na mala asya bapan wallah subhanahu wa ta'ala sa kaya pakasuldu Bilal kuwagamatan wa agama Islam. Kagya so Abu Bakar na isa kumadesa ginawa iyo Bilal sabab ko diran kapaka pagunuta sa kandegadegang sa kapsumiran sa iku mga ingad. Lagi da ing dasam gugi ing damasar igira apisugu no amu yan o di nadato yan na so Umayya bin Khalaf na sumambuso Bilal na tantua magaan na kaya tarimaan yan ku agama Islam guwa niya ayam anan yan na managyan ku Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na bulabaw ron kagya katoko niya na so Islam na andabay ni malagi-lagi dun so ayam anan yan na mga pagtaw da aka paguri penak ku Islam da akap mapiataw kapalaya mapiataw malagi-lagid sa iku pangingilayan wallah subhanahu wa ta'ala ayabu ayama na niyan na mipupuroon sa pangkatan na sa malaw ni kalak sa iku wallah subhanahu wa ta'ala. Na mga urip no wallah gito'y sa bapakyaturun wallah subhanahu wa ta'ala. Pitero yan na Ya ayuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Hay sa kanwa mga manusia, na inadeng kanu wallah subhanahu wa ta'ala, miyakapuun sa babayag, mamaagubabay, na inadeng namis kanupman mga pamilya, na inadnamis kanupman na piti kaluksan, inadnamis kanupman na pinasyon, ang kanu makakikilalai. Ang kanu makakikilalai, kenaba ang kanu makakagwada? Kenaba ang kapapapuro isa so pedian, ang mapapangunguri penuh isa so pedian, andi mapaka atau isa so pedian, kam lagi-lagi ditanong sa iku pangingilayan wallah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Na ayam anan yan na maunar kanu sa pangingilayan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Nasa din sa malar kanu'y kalak sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Sa din sa pakaumpiar kanu. Sopman swayam anan yan na pakakay da mga rarata yung ay na matausan na swallah subhanahu wa ta'ala. Na ding ka pagdagang kupad ka kabagar kay paratiya na sigiraw na malubay paratiya kakatawananan wallah subhanahu wa ta'ala. So kapendulo na tanong ko lagi mo maranaw sang kaya masayman to na kanabalagi do kapendulo na unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam naguso mga sabakaba sa iku mga pananako to sa isa Makkah kasiran na dakiran din sa Islam sang kutaman to sa masaw to da kanabasiran mga Muslim nagyang kaya maranaw ay girakuan na pendulo ng tanong nambida kam andeng din na makapumuslim sumranaw makasusulid din ko agama Islam na ayam anan yan na ditanu di pia-piaan
na anda manay kapakabagro parateiran, anda manay kapiyaw kasinanad o mga mata o mga maranaw. So ayam anan yan na dasabut ku Islam dan yan paganada ku Islam nag-iik. Saba paki adino kapakapangusya tatan. Si isang gaya Facebook, nagusi ko mga masjid. Si iko ayam anan yan na mga kalilimod sa aya po pangusyatan tanong na lagi tenubu a Muslim. Kenapa lagi nang kaya pamana lagi kaya geleb kami mantusang kaiyakwan maktabul jaliat ayam anan yan na aya dingka di panulunan na kenapa Muslim, Kristian. Uway. Na dingka di mapkapalulubaan sa okay tuwan de manay kasabutan yan nun na asar kenapa si iku kapaka penggulaw lang ka sa haram magukaribatan. Dingka di kapangilayan sa okay tuwan de manay diniw di kapakakeranya. Anda manay king ginawa inakaun. Anda man madulo na ka may kay pagkagwid kanyan. Pagkarangitan kanyan at kad mabuhi pagampagan niya pagkagwid. Uy, kakagia Christian na nasaba proon na malutan wanan di perugurugud ka katawan na ng mga ulamatan. Ngandudan tanwang kaiyaw pamana bitia tutul tano so Bilal radhiyallahu anhu natantuwa miya kapya ginawa niyan sa pamana kaya sabutan niyang kuwagamatan o agama Islam na kaya katokohan niyan na pamana malagi-lagi dun sa mga manusia da awripan na da mapiataw kapalayan mapiataw sa ikwallah pat malagi-lagi si ko tanong ko kaya naraktan wallah gito isa ba pa ayamaan niyan na so Bilal na maga na tantuwa kaya tarima niyan kuwagamatan o agama Islam. Agimaw to na miya kay salungan na so Bilal radhiyallahu anhu na sumiyul sa Kaaba kasi Umayya bin Khalaf aplumpiwan yan so malaabarahala. Sangkutamasa na adna malaabarahala ay isusul sa Kaaba ayang aran yan na suhubal na padiyan ng kutakwan. Pamana 300 lango na 60 barahala. Anda ba ini tataguniran sa Kaaba nagyutoy malaadiran di sila-silaan. Gidap na di sila di manay hadi na ayam diran di sila-silaan nagyangan ng mga barahala. Sa paparatian niran din suwala ugaid na pamana isa sa kutuiran sang kanaw pamana mga kaadin na piya mga mbualan niran. Ay kaya pakasuldo Bilal na miyang ilaylay sa tao na daaban yan miya ilaya pamana baro makasusulad sa Kaaba. Naurian yan na ayam anan yan na terapuan yan sa bayanak ang kananaw pamana anda ba ini barahala na tentangan yan sa masarangit na diudaan yan biaso barahala. Sarak sa Pitero yan nun. Akhaba wa khasira man abadakunna. Miya lapis, maanan yan na miya lapis. Mata-mataan na pamana kaya wiswisan na gumiya lapis so mga tawa sinimba kanun yan. Ada na madakla, tantod na madakla pamanamia dedega pagtaw sa maka sa baparka. Ada balinian awator aw pamanakwan, pagkaduan-duanan. Anda man na tiga na sa ikumya nga una masan na miya putulang ka na barukan ka. Na upamakuda ami sambii na di kagagay mga kasambii ang kana na barukan ka. Gina ni pamana kananakwan kariribatang ka ng mga pagtawa tantuwa masimpit sukwan ayamaan yan na kapupamimikiran niran o ando man ay kapsimbuiran sa nga na waturap yang bualan niran na lagi dang kaya mga masay mantuang kayo pamana mga sarwang ataw sa kapsimbuiran sa nga na pamana mga barahala at tataguniran kung mga simbuan niran na minsan mo to na di kira nakitam pala sa bakiran na pupanunong ka anaka anda ba ini amay ka pamanay panunong pakiran na pamana pupakawatan silang budin si kung kipindulun ng kirang ko benar. Na sabab pro na adna itong kirtano si o pamana istorya na ading ko na pamana isar katano isa ko ayamanan niya na mga Muslim o pamana matagas mambuyulo na wan di kanya di kwan ayamanan niya nandegang sa salay at tataguan sa cross. Agu tataguno ng kutabarahala.
Nananas sumiyagid so Christian na tingin na so kay pamasakasang kaya Diyos ka. Pamasakasang kaya Tuhan ka. Ilang man kaya mapi buntal. Natigi kunang uta pa man na Christian na pipiras okay. Tigin na 50. Natigin na malayarga. Natigin na basta di ka mamasa na dapo anakan. Lusog na kanang kaya pa man na Diyos ka. Ay miya so ang uta Christian, miya ka pamasaon. Why? Nananagyan na ng mga urip wala, miyag menara miyang gulaw la. Ay madaklad na pa man nakianagang kurong ko pamangdo sa isa agama. Diyan na mapia pagusaran sa ikukuan. Ay man niya nakapnulo ng ako Christian. Lagi dang buto pa man na miura-ura kakiran din na karata wagamairan. Pakaw kita nakasaw pa man na mapia umangan, mapia pa man nakatiro. Napagadatan nakaskanyan. Kanaba kagya pagadatan ka na bang mansurin di rin suwagamang ka. Uway. At sa isang kayaw pa man na mga gawi na ay miya suwa o mga kurais na miya gurigaw siran sa sabab sa kiyato kawiran sa madakalde na miya kaawak wagamairan kasumyulod kuwagamo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyutoy sabab pa miya katawag sa panakawa kalimudan. Ay maana na emergency meeting. So Abu Jahal lagu so mga gabay niyan apadun so Umayyah bin Khalaf na adna diran di pelimulimudan na darpa gina gitu so bituan sa darun na dua. Diyan ko ta darun na dua na upama laka makaibarat sa kaya mga function hultan o di nagyanan so diran di pelimulimudan san silang bendi kawing-kawing naguwigira adna upama na minilemba margna pa man nagkaulawla kalagi di gira kesugat siran na rinu adnang gubat si isayang damaka nasan siran diyem ananian na mumusawira. Ayaw tuwa paganaya bendingan ama pendiru gudro na anda ba ini anto na isu aniran sakya suldikiran o panulun o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilaman nang utakya pakandira sa akaliran. Anto na ipunggulaw la niran sa minit kaukiran ikadua na uman isa napaliugaton kasiyapan niyan kung mga pamilya niyan sa ubang makasulod sa ikuagama Islam agamo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatlo na so minibuluga miya kasulod ku agama Islam ami papaariran na tigilanriran sa baas amabasang sa kapakakasuin niyan sa ikuagama niyan. Na uba di kasoy na siksa aniran sa ayam niyan na satro asangataw pamanakasiksaan. Nagyanan niyo pa man na talawa agenda. Talawa pa man na bendingan o pa man na pinggulaw layran sangkot o pa man na emergency meeting. Panakaw pa man na initawag sa kalilimud. Kalimudan ng kutaw pa man na mga pagtaw sabab sa kaya pa kaawida akaliran, kaya pa kandira sa akaliran. Kadiran kabaya o ba maalin so kalalayaman niran o pa man na agamayran. Iyang kaya sa tanong sa yung daranaw, naman na ba napagalin na agama? Ipapangusyat tanukiran, ipangusyat tanu sa kumadaklataw, so kapya kapakabagro simbatan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Na so may ito aditan surusurutan na gianan na mga sapakanan ng agama. Nanaande ba ini, di pa to tibatanwa ng titidawain nagubatan nurun mau pareka. Sang kananaw pa man na matag mga sapak wagama. Kaandang tanong na mga Muslim. Kana ba lagi tinuwang kaya pa man na mga musrik. Ayaw man na na misusugat o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabapro mimumusawira siran somiyagistyon sa Umayyah bin Khalaf. Kanya ni kisagistyon roo. Sangko tao pa manay katalawa musawir, uba adin na minibulog ko pamilya o umani isa na siyapan. Panamanamara nakapakambalingan yan sa ikuagama agamayran akasimba sa mga radawan, agukapangintunong. Gyutuso, mabubaluya amu o bilal, o di na pamana dato yan, na papangungurip nun. Giyang ko tao pamana sa kataw mama,
amya katerusang kuto pa man amya kadarpasang kuta meeting na kaya to ko niya ng kuta din gulaw la ano Bilal radiyallahu anhu ka sumusul sang kuta sulda ka aba sang kuto wa pa man penampilingan yan sang kuta mga barahala na niya ka girawa hey dato na kuan saka na kaya sulda naman so pamilyang ka natigyan na andib sa tayo miya kasulda ko agaw mo Muhammad sang kaya mga pamilya ko. Natigang ko ta sa kato, mama amiya kay lay ko Bilal, antawa way, tigin na anta mga tawa, sumyul ko agaw mo Muhammad, tigu Umayyah bin Khalaf. Natigang ko ta sa kato, mama asudin so pagkababayaan ka ko, mga urepan ka, pagigidayda ka. Kaysa ko da panayamaan na niyan na makapag-Islam so Bilal na babaluin utuwa sengir. Pababayo ko ayamaan na niyan na Umayyah bin Khalaf ay gida peti mo sa taw na padap kasabapan sa kapakatimu yan sa madakla bisita ang kuta din yan di ka pakapagidida ako Bilal radiyallahu anhu. Na sa manuto mga uripan wallah na ayaw na kaya nagawa ayamaan na niyan na Umayyah bin Khalaf na miyasaro pero sa pamanak kaya gani ganyawn na gumiyan at din na pamanambalingan yan sa walay. So Bilal kata pamana tantod na pamana kaya rarangitan na nagyutoy petero na bedin na masasaro pero na niya gagaanggaan na tutundog naman buo Abu Jahal sa tiganay pagari ko na pamana dingga pa kay to aginong kagupuon ka buno aso Bilal na miya kay to tanong kada tanong makaato sa tindig si ikwaya na niya na miya kalubay-lubay hatawa pamana pad ko mga uripan tanong na daan nakaaburawan ni satig, daan nakaupaman na pangangapini sa kapakakaswin yan kuwagamatan. Na amay kataman, abadin kaswi sa kuwagamatan na gubu sa ayamaanan yan na malipad sa seksa. Kagaya mo ito na, so kaya sandaloy Umayyah bin Khalaf ko Bilal, kasi iniyan dun siyong wan kuwi sa sanggayaw pa man nadarpa yan, ay susurumbi ko walay niyan, ay spesyalaw pa man nadarpa, natigyan na ilaman na rin Bilal at tadmaka, saka na inisenggayakan suayamaanan niya na kandiditaran ka tamang ko panganangkan ka na gusukay ga ka sa ayamaanan niya na kanaba ka makaruruyod ko kalilida pa man ang mga uripanakan uway na anto na ngaya pinggulaw lang ka sa paman kaya awa ka sang kay agamatano saka kina kaya binasa ang kad na ayamaanan niya na Abu Bakar saka ayar kad miya ka binasa ay Peter o Bilal na tiginak na ba ko miya binasa Abu Bakar. Pero ba akan sutitulalan, mauntulalalan, na namiyato na kan si ikwaga mau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ako kabina sa iwa Abu Bakar, katiro ako niyan sa ikumatitulalan. So kaya nagauno, Umayyah bin Khalaf, nakenwan yan subada siyan, na pimbada saan yan, na ayaman na niyan, natigin na bakad, basta di ka kumaso ikwaga agamatano, na ayaman na niyan, na buno na kaskad. Magda makadin sumasupi ita siksa. Nagyuto'y sabab, ayaman na niyan, miyake inugupan no mga padauri panang kutaw pamanadato na sinik sa Iran so pamana malipad sa siksa so Bilal radiyallahu anhu na diyang kutaw pamana dairan din mapakasangkop so Bilal radiyallahu anhu sabab sang kutaw pamana kabegrang kutaw pamana paratiyan yan sa panganintan ko Allah subhanahu wa ta'ala kasumpatan tanubu ini ang kayo pa man na miya pamagusay tanong sa itanubo pa sintemana na ugaid na sumpatan tanubo sa salamat na sa kanubo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.